Yun, ano si Doc? Hello everyone! Welcome po dito sa programang Serbisyong Natural, Kalusugan at Pangkabuhayan. My name is Miss Jalay, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Betito. And to our Vice President, Ma'am Ann Betito Princena, hello po sa inyong lahat. So for now, ako po muna ang makakasama niyo for this afternoon. Early evening po pala sa inyong lahat. Kakabalik lang ng kuryente. Buti nga may kuryente na nga po, ano. So, ayun po, for this first part, ako muna ang makakasama nyo and later on, si Doc Joey Betito. Okay, so yan po. Of course, i-explain ko ang about din po sa mechanics and of course po sa unilevel pangkabuhayan po natin para mas maintindihan po natin kung ano yung 6 ways and 7 ways to earn. Kasama po yung mga distributors. Ayan. Speaking of, hello po sa mga distributors po natin, sa mga members. Hello sa inyong lahat. Hello, amazing people. Alright, and siguro kung magkakaroon mamaya ng raffle, kasi, ito ba yung mga raffle ba yun? Hindi pa, ayun. So, I think baka bukas or ano. Okay, so yun nga po yung mga balita natin for today. Okay, so, syempre, hello sa mga nanonood. Sana maintindihan nyo yung mga i-explain ko about po sa marketing natin para mas maintindihan natin, and especially yung mga nananalo po ng membership packages, kasi yung iba syempre hindi naiintindihan kung ano yun. Mas maganda yun kasi free membership po yun, and libreng pangkabuhayan sa atin kasi makakatulong yan sa atin, ano. Kasi meron tayo dyan na 6 ways how to earn po kasama yung mga products natin. I mean, using our products. Okay, so yun nga po ang mga products natin. We have po Omega 1, the best po yan. And kanina galing dito si Ate Beth Bonaobra, yung galing sa isla. May kwento siya sa amin, ano, kasi yung dinala, I mean yung kliyente niya, yung kakilala niya, buntis daw, and then yung family, yun yung pinatake ng Mega 1 kasi yun ba yung kwento ni ano, I mean, buti hindi siya nakapunta. So, yung products daw pinadala na lang doon sa kapatid nung buntis kasi nga naglabas daw sa last Sunday. This Sunday? Last Sunday, ayun. So, last Sunday, pumunta dito si Ate Beth, kasi wala ako dito, ano, day off natin. So, kinaklay and then si Doc yung na-availan ng product. So, yun nga yung kwento ni Ate Beth, ano. So, yung nangyari, pinadala na lang yung products, yung Mega 1 doon sa kapatid ng buntis. Kasi, nalaman daw, positive for COVID po yung buntis na yon. So, ngayon, siguro ko po, nag-text or nakausap ni Ate Beth, kaya nag-avail naman ulit ng Mega 1. And, yun nga, magaling na. And then, yung family, nagte-take din ng Mega 1. So, negative na yung family. So, yun nga po, ano sabi natin, ito yung kinagandahan sa Mega 1 and the rest po ng ating mga supplements, Amazing 4, Amazing Trio, Mega 1, kasi makakatulong, hindi lang makapag-prevent, kundi makatulong sa may mga suspected or positive na may mga COVID. Okay, so ang kinagandahan kasi sa immune system, ito po, nakakatulong. Sabay-sabay na din po dyan yung sa mga viruses kasi po yung mga components, basic components ng ating mga Mega 1 ng Amazing 4. Okay, kasi sila may mga mushrooms, berries, Miracle C, I mean vitamin C. Yan po yung mga the best kasi sila po subok na nakakatulong sa iba't ibang may mga health concerns kasi may mga benefits sila na nakuha sa each components nila. Kasi mushroom, 5 klase ng mga mushrooms, and usually hindi siya dito natin makukuha sa Pilipinas, kaya nga manufactured in Florida po, sa US, ayan, sa Amerika.
Okay po, so yun nga, FDA approved pa, kaya wala tayo dapat na ikabahala na hindi siya magaling, kasi nga po, kapag dumaan talaga sa BFAD or sa FDA yan, mabusising mga pag-aaral ang ginagawa dyan before ipalabas sa mga tao. Okay po, so since 2008 pa, ayan, subok na. Noon kasi Amazing Trio pa hanggang sa lumabas po yung Mega 1 hanggang sa naging Amazing 4. Wala naman mga pinagkakaiba yan kasi apat lang na klase yan. Sabay-sabay lang iinumin. Walang problema na ma-overdose kasi walang overdosage po sa natural supplements. Okay, so yan po. May mga differences lang like yung sa dosage kung may mga specific health concern ang isang tao. Okay, so yan po. Isa pa sa concern po natin, limited na lang yung Mega 1, kaya nga yung mga nakikinig or nanonood sa atin, kapag kaunti na lang yung Mega 1 natin at yun yung hiyang sa inyo, pwede kayo mag-avail dito para hindi kayo maubusan. And okay naman, ito yung isang concern pa natin, okay naman kung mag-change tayo sa Amazing Trio or sa Amazing Trio. Kasi yung Mega 1 po natin, in fact, is composed of Amazing Trio. Kasi nandiyan yung Multi 5, Mega A, Miracle C, may mga 7 herbs lang po na idinagdag dyan. Okay, like Milk Thistle, Astragalus, Holy Basil, yung ampalaya or bitter melon, nandyan din yung turmeric. So yun po, may 7 dyan na herb na idinagdag doon sa Mega 1 natin. Kaya nga, mega, huge. Kaya huge din, broad din yung benefits na makukuha natin sa kanila. Okay, so ano pa yung mga katanungan natin about sa Mega 1 natin? Hello sa mga naka-comment na po. Ayan. Siguro mamaya, Hello kay Ate Joanne, Aiza Briobo Espiritu, Cherry Simanes, Franz Angel Kylie, Linlin Bisa, Ermalyn Cepida, hello po. Share na po kayo. And, yan, may nakalagay naman, top fan, top fan and sharer. Kasi yung iba, nawawala yung yung mga badges. Kasi yung Facebook yung niyan. Okay, so yung announcement po pala natin before ako kanina ipinost na po natin yung mga mechanics para doon po sa ating Mega 1 TikTokerist. So ayun, may mga prizes po dito. First prize, second prize, and then third prize. So first prize, mananalo yung pinaka the best na makakakuha ng maraming reaction sa Facebook and may originality, and yun nga, 1,500, so 1,500 yung magiging price mo, and the second one is 1,000, sa third prize is 500 pesos. Okay, so ano ba yung dapat natin gawin para makabuo tayo ng isang video sa TikTok? So, ayun nga po. Dapat, first, meron kayong TikTok account. Napaka-importante yan kasi mag-create kayo, mag-upload kayo ng TikTok video about Mega 1 doon sa TikTok account. And then, after, i-download nyo po yon. Kasi, sabay naman siya, diba? Kapag nag-upload tayo, sabay na din siya na i-on nyo yung button na download para naka-upload na, naka-download ba kayo. So, napaka-importante din na naka-post sa TikTok yung video nyo. Okay, so yung about sa video, make at least po 30 seconds or 30 seconds to 2 minutes na duration yung video nyo. Ano ba yung dapat na nasa video? So, yung dapat na nasa video po is about sa Mega 1. Okay, ano nga ba yung Mega 1? Kanina nga, sinabi ko na yung mga benefits din and yung components. So, kung hindi pa natin yung sa ulo, pwede tayong magtanong sa MHC admin or pwede naman tayo mag-research doon sa hanapin natin yung mga benefits, descriptions sa
sa Facebook account, Facebook page na Doc Joey Betito. Kasi nandoon po yon. Okay, so about sa Mega One, yung iba kasi kilala na si Mega One, ano. So, para mas maging maganda pa, mas presentable pa yung video nyo, pwede nyo, magbibigay ako ng suggestions, pwede nyo, syempre, magbigay ng mga benefits about sa presentation. Gawin nyo na lang na, may sound, of course, dapat may sound talaga yan. So, kayo na mismo bahala yung paano nyo i-create parang maging siyang presentable din and mas maintindihan ng mga nanonood. Depende po sa inyo, ano po. So, basta ang theme or theme ng isang video natin is about Mega One and its benefits. Pwede naman like mag-role play kayo. Pwede po yun. So, depende nga po kasi hanggang 2 minutes naman siya. Or pwede naman ipaliwanag nyo through video ang about sa Mega One. So, yun diba, binibigyan ko na kayo ng idea kung ano nga ba yung about sa TikTok video nyo. Okay, again, about po yan sa Mega One and its benefits. Alright. So, number 2 na dapat natin tandaan, ito yung sa mechanics, ano po? Is yung caption po nyo, dapat sa TikTok ay gandang healthy with Mega One. Again, gandang healthy with Mega One. So, yan. Dapat may may mga hashtags din. So, etong mga sinasabi kong to, ito yung mga sinasabi ko po to, nasaan naman to, Doc Joey Betito page. Makikita nyo yung mga para syempre, gayahin nyo na lang or copy-paste nyo yung caption. Yun nga. So, ang hashtag, syempre dapat may mga hashtags po yan. Gawin nyo yung hashtag Doc Joey Betito, hashtag Mega One, hashtag Miracle Health Corporation, at hashtag Mega One TikTok entry. So, yan yung apat na hashtag na kailangan mong i-caption sa TikTok video nyo at yung ipapasa sa atin. Okay, so yan po. Ipapasa nyo kasi ito sa atin, So, eto na nga sa pang-tatlo. Right, so send your TikTok link and TikTok video to MHC Unilevel admin Facebook account. So, yan, kapag na-upload nyo na, isasend nyo yung link sa amin and yung mismong video na downloaded na galing sa TikTok. Kasi check namin if posted siya sa TikTok account niyo. And it must be public po. Kasi if naka-private, hindi kami naka-follow sa inyo, baka hindi namin yan mapanood. So, ang kailangan is naka-public yung account nyo sa TikTok. Right. So, yun nga, isasend nyo yung video na downloaded doon sa Facebook account po na MHC Unilevel. Okay? Kasi, this coming September 18, this coming Saturday, kapag lahat na naipon na videos, officially, i-upload na namin yan on the same day sa cut-off. So, like sabihin namin, 3 o'clock in the afternoon is cut-off ng mga videos. Mga 5 o'clock in the afternoon, officially, ipapalabas namin sa Doc Joey Facebook page ang official entries na mga TikTokers natin. Alright? So, yun nga po, again, this coming Saturday, September 18, yung ating cut-off and the same day ng pag-upload natin ng official entries po ng ating Mega One TikTokers. Okay, in order to win, so kung nakapagpasa na tayo, hindi doon kumbaga natatapos. In order to win, you must invite your friends to like the Facebook page of Doc Joey Betito. So, yes, may mga Facebook accounts tayo. Doon sa Facebook page, makikita natin sa upper corner po ng Facebook page yung may arrow. So, i-click natin yun. And nandun po kasi yung invite this page. Invite your Facebook friends to this page. So, ganun yung nakasulat dun eh. Usually, kung hindi man sa homepage nakikita yung invite friends, nandoon nakatago sa upper corner ng Facebook page. Kumbaga sa taas lang
ng Facebook cover photo ng page. Yung invite your friends to like this page. Okay, so nagets po natin yan. Kailangan nyo po na mag-invite ng mga friends nyo para i-like yung page. So, yun yung isang requirement namin. And you must screenshot po na mga na-invite mo and then send us your screenshots. Yun po. Alright, so another one, yes, invite and then accepted. Yun yung counted. So, yung iba kasi, marami naman na invite, but then, kakaunti lang yung nag-accept. So, yun po. Mas counted yung accepted invites natin. Kumbaga yung mga in-invite nyo, in-accept yung invite para i-like yung page. So, yun yung counted sa atin. Another one is mention your friends na doon sa pinost namin na video nyo para i-heart react yun or panoorin yun. Okay, so again, mention your friends to heart react on your TikTok entry on our Facebook page. So, yun. Okay, so the contest is until po September 30. Sa katapusan, i-announce yung mga winners or top 3 winners po sa mga TikTokers natin sa Serbisyong Natural. Same time dito sa program na ito, Serbisyong Natural, Kalusugan at Pangkabuhayan. Beb, papalit daw Beb ng program title. Ayan. So, yun nga po, may criteria din tayo. Dapat creative kayo, may originality tayo, and of course, dapat mataas yung heart reaction sa atin doon sa mismong video natin. Okay, so napakasimple lang ng mechanics natin, and if may katanungan pa tayo, nandoon po yan nakapost sa Facebook page na Doc Joey Betito. So, ayan, unleash your pabebe modes. Kasi yung iba, kahit nga may mga medyo may edad na, may mga TikTok, TikTok accounts. Ayan, hindi lang for entertainment, gagamitin natin yung platform na ito, kundi syempre ma-spread natin yung awareness and ma-share natin yung mga benefits na makukuha natin about sa Mega One, 'di ba? So, yun nga, we are conquering other platforms para mas ma-share natin yung kagalingan ng ating mga products. Alright, so yan po. And sa mga may nakilala or may mga sa pamilya nyo na gusto consult kay Doc Joey, free consultation po. Dito lamang sa ating booking office, located lamang po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, and we are open po Monday to Sunday. Ayun, from Monday to Saturday, 9 o'clock in the morning to 6:30 po nin gabi. And every Sunday, 8 o'clock in the morning up to 12 noon or 1, depende kung may appointment kayo kay Doc Joey. Okay, so yan po. Everyday open po ang office natin. Free consultation, and sa ngayon wala pa tayong promo kasi limited yung mga products natin. Kaya naman, but then may mga packages tayo na much affordable, and syempre free livelihood sa atin, and at the same time po magkikita talaga tayo. Kasi doon tayo mas makakales, doon tayo mas matutulungan ng company, natulungan na po tayo sa ating health, and at the same time, kumita pa tayo. Okay? Kasi yun po, ginagawa namin yung paraan para syempre matulungan yung mga nagtitake and sa mga susubok pa. Kaya nga yung mga nakikinig sa atin, kung kayo plain viewers lang or plain listeners lang, kung may kakilala tayo or dati na tayong member, mag-avail kayo, okay? So, para syempre, hindi maputol yung pag-take natin. Syempre, kung may mga kakilala naman tayo na may mga karamdaman, why na hindi nyo i-share? Kasi syempre, di ba, sabi natin, ang pag-share is opportunity para syempre makatulong din tayo sa iba. Okay, so sabi ko nga 6 ways to earn, meron din tayo yung 7 ways to earn. Ito yung kinagalingan kasi
7 ways to earn, hindi lang sa diamond, kundi binaba na din po sa sapphire. So, mamaya ipapaliwanag natin yan. So, 6 ways to earn po, nandiyan ang product discount, magagamit natin yung discount natin. Ang katanungan is that, paano yung mga old members? So, it's okay po na mag-upgrade tayo into unilevel membership para syempre updated tayo. Okay. What if 'di ba may mga na-refer tayo, tapos yun, okay naman na pinapasok din natin yan, yung mga old members natin. Basta magsabi lang po tayo. Kasi binibigyan din po dito sa office ng discount cards. Napaka-importante din po yon. Kasi what if nandoon kayo sa Daraga, hihingian din po kayo ni Miss Arlene ng discount card if ever you are an old member. Okay, 6 ways to earn. Number 1, product discount. So, paano? Product discount, ibig sabihin, parang direct selling lang. If you are a distributor and ipapa-avail mo sa iba into a regular price, so dun ka kikita sa sinasabing dilihensya. Okay, so yun, product discount, kumbaga retail. Okay, so maganda kapag medyo mataas talaga yung discount natin, dyan tayo kikita. Okay, so number 1 yan. Meron pa tayong 5 or 6. Number 2 is personal commission. Nagkakaroon tayo dito ng, kumbaga, 2 condition din. 2 condition if nakapag-refer kayo. Nakapag-refer tayo. And if ever hindi tayo nakapag-refer, so that's the time na you have to avail para magkaroon kayo ng 10% personal commission. Kasi po, syempre, ang tanong is, what if hindi nga ako nakapag-provide or hindi ako makapag-refer for this month at hindi din ako nakapag-avail. So, yun lang, wala kayong 10% commission. Okay, so parang hindi naman siya requirement, but then the best if nakapag-refer tayo or nakapag-avail tayo. Yun yung kinagandahan. Kasi sa royalty bonus, parang magkaano lang siya tawag dito, parang magka-partner din siya. Right? So again, magkakaroon kayo ng 10% personal commission if nakaipon tayo, nakamit tayo ng 2,000 points. So tandaan lang natin na we have to at least mag-ipon ng 2,000 points para magkaroon tayo. Yun yung pinaka-minimum. What if nagkaroon ka ng 10,000 points or 20,000 points? So, 10% yun is yung ating incentives na. Okay, so hindi lang yun. Like ngayon, nagkaroon ka pa ng personal commission, meron ka pang mga referrals. So, yun yung mga additional. Sa 6 na pamamaraan ka nga kikita, So, for this whole month, nakaipon ka sa referral, may product discount ka pa, may mga repeat purchases ka pa, and then may igwa ka pa ngayon sa enhanced referral bonus, yung parang kapag panlima siyang na ipasok mo, magkakaroon ka pa ng additional. So maraming po yan. Mga earnings, kung paano talaga tayo makaka-earn. So, magaling if nakafocus ka talaga at binigyan mo talaga ng oras at buong puso na mag-focus ka dito. So, diyan ka talaga kikita. Right. So, yun. Number 3 is ito yung sinasabi ko na nakapag-refer tayo. So, yun yung tinatawag natin na referral bonus or referral incentives. Kapag nakakuha kayo, may mga na-refer kayo, may sinamahan kayo dito sa opisina, that's the time. If ever na mag-avail yung sinamahan mo ng mga packages. Okay, so eto pa, one thing is, dapat package talaga yung i-avail. I-avail ng mga clients natin. Kasi po, sa package, dyan sila mas makakales. Okay? Diyan sila makakalis kasi yung mga packages po dito, nilesa na po yun kumbaga discounted na din po yun. Kung tutuusin like for example sa bronze, yung 1 box ng Mega 1, kung yung mga nakakaalam or nanonood sa atin, ang regular price talaga is 4,000, 'di ba? So since package na siya, 2 boxes yung included dyan,
8,000 sana. So since membership, sa package na siya kasi free membership na siya So 6,000 na lang. And then may free livelihood ka pa. O saan ka pa, 'di ba? So yun nga, much better if a package. Kasi yung iba parang nami-misinterpret nila or parang hindi nila naiintindihan na mas makakalis ka talaga kapag nag-avail ka ng package. Yung iba kasi akala nila mas mataas. Yung member, hindi na muna ako magme-member kasi wala pa nga akong pera, ganito, ganyan. So yun po yung pinapaliwanag dito ni Doc Joey. Kaya binibigay, ino-offer yung mga packages kasi dun talaga tayo mas makakalis. Kasi sa mga susunod na, yun nga, free membership na. And sa mga susunod na pag-purchase, may discount ka na. Okay, may discount card ka pa. And then may livelihood ka pa. Okay, so yun po. Much better if ang i-offer natin is package. Ito para sa mga distributors po. Or sa mga clients din natin na mga nagde-distribute ng ating mga products. Kasi doon din kayo kikita doon sa referral bonus. And then of course sa mga members nyo. Okay, so yun. Like nga sa package 1, meron ka automatic 600, package 2, 1,000, yun. Package 3, 1,800, package 4, 5,000, up to package 8, 40,000. Yung makukuha mong incentives. So maganda yun kapag nakakuha ka ng much higher na package. Kasi may mga names po yan like bronze, silver, gold, emerald, sapphire, ruby, pearl, and diamond. Yun. So may mga names sila. Yung iba nga, ang tawag na lang namin like si silver, si gold, si emerald, and si Miss Diamond. Meron tayong si Miss Diamond, and parang top talaga siya, top distributor talaga siya. And binansagan natin siyang Miss Mega One. Ayun, si Miss Arlene Pabelonia. And speaking of, every Wednesday and Friday, nagkakaroon po dyan ng free consultation. Ayun, sa may Himantong near Shell gas station and yung UV Express papuntang Sorsogon, Pilar Sorsogon. So nandoon lang po siya ang kanyang outlet. Right. So ito pa ang kinagandahan sa royalty bonus. So pang-apat na 'yan. Okay, pang-apat na paano ka mag-earn dito sa Unilevel. So kung ikaw isa ka ng Unilevel member and every time nag-avail ka and yung mga downlines mo, kumbaga yung tinatawag sa networking na mga downlines or nasa baba mo yung mga members, kung yung iba direct mo talaga or nalagay lang sa'yo, so yun po ang kinagandahan. Like sabihin natin nasa 20 downlines ka na and lahat yun sa'yo. Kung ikaw ay nasa gold, sabihin na natin na gold. So, meron ka pang 30 na available slot para magkaroon ka ng downlines or members. So, yun po. Kung gold ka, so nasa 50 levels ka or 50 members or downlines ang kailangan mo. So, doon po sa 50 na yun, doon ka kikita kapag sila every time, every day, or every month talaga nag-a-avail ng mga products natin. Or, syempre, kasi po, may kumbaga converted na, may aakyat sa'yo every level. From first level, may makukuha ka sa kanyang 10%. From second level, may makukuha kang 8%. So, every levels, may makukuha kang percentage. Doon, yun yung kita natin. Okay, so makikita niyo po yan sa mga dashboards or earnings po natin. Siyempre, kailangan nyo maging Unilevel member muna para magkaroon kayo ng account. So, binibigay po natin yan sa inyo, yung account, username, and yung password para if, nasa labas man kayo sa cellphone nyo, pwede nyo makita yung account nyo or earnings nyo. Alright, so panglima is enhanced referral bonus. Ito yung parang sinasabi ko tong parang magic. Kasi hindi mo alam panlima mo pala siya or pang 10 or pang 15 diyan ka kikita ng additional aside kung ikaw pa yung direct niya or ikaw talaga nakakuha sa kanya. So yun nga,
depende din sa kung ano yung package na in-avail. So, much makaka-earn ka nin halangkaw kapag dakula man si pig-avail. So, say for example, nasa package 4 yung kinuha ng na-refer mo. So, 500 yung additional kapag nakapang panlima pala siya na laog yan sa imo. Okay? So, yan yung sinasabing enhanced referral bonus. So, pang-anim is lifestyles incentive. So, ito po annual or yearly, ibibigay po, especially sa mga top producers, distributors po. Syempre, nakadepende din sa production and sa points na makukuha natin, maiipon natin for the whole year. Okay? Like, 12 months, syempre. 12 months na yan, dakulon kang mga points, may ibibigay na laptop, smartphones, depende. And sa mga susunod po, from 2 to 5 years, sabihin natin, or 1 year pa lang, baka may ibigay ng car incentives, and of course, travel incentives. Sa ngayon, if ever, local lang. Okay, so yun po yung mga example na ibibigay ng company sa mga top producers or top distributors po. So, yun nga, kahit mababa pa, what if magbigay yung top 10 si Doc? So, depende po. So, yan po, yearly ibibigay ng company or ni Doc Joey. So, yan po, sana naintindihan natin ang 6 ways to earn. And sana, mas naliwanagan tayo, kasi yung iba, lalo na yung mga viewers natin na yun nga, sumasali sa mga raffle at hindi nila naiintindihan kung ano yung mga gold na ibinigay. Okay? So, yun nga, like nga gold, dapat ikaw ngayon mag-invest ka 20,000. So, since nga libre ka na, gold na yung napanalunan mo. So, napakaganda kasi nga, mag-earn ka na, ito yung livelihood na ibinigay sa'yo. Libre ang libre. Okay, so kapag nanalo ka ng at least silver or gold or emerald, gamitin mo yan. Mag-share ka lang, mag-post ka lang ng mga pictures ng mga products sa inyong Facebook. So, yun nga po. For now, mapapanood na natin sa second part si Doc Joey. And if ever may mga katanungan tayo, syempre, itanong nyo lang yan dyan sa comment section natin sa ngayon. Okay, so sa ngayon po, makakasama natin si Doc Joey para sa iba pang mga, baka may itopic din si Doc Joey etong topic for this day. Okay, so maraming salamat po. Okay, magandang hapon. Thank you, Miss Gilay, sa iyong maliputok na paliwanag. At sa ating mga kababayan, ay samahan ninyo kami hanggang sa dulo ng daigdig para tayo umasinso lahat. Sa panahon po ngayon, hindi po pwede dito ang mga maarting tao. Pag maarti ka, wala ka abuting ka sa kangkungan. Kasi ang kalaban po natin is yung hindi nakikita. Hindi nakikita ang kalaban po natin, kaya po ay dapat tayo ay nagtutulungan, tayo ay nagmamahalan, tayo ay ginagawaan lahat ng makakaya para maabot ang tugatog ng tagumpay. Pag-usapan po natin ang isang malaking problema ngayon ng taong bayan. Nene, pakisarado ang pinto para hindi maingay. Taong bayan ang colon cancer. Cancer sa bituka. Okay. So base sa research, kami po ay nagpapaliwanag dito base sa research. Okay. So hindi naman kami, ang sa amin ay natural. Yung mga traditional na panggagamot sa medical doctor po yan. Yung may anting-anting, eh bahala naman sila doon. Kung may anting-anting kayo. Diba?
So ganun po yan, cancer, napakahirap po ang cancer. Tayo takot na takot sa coronavirus. Actually, ang coronavirus hindi masyadong deadly yan. Ang deadly talaga is cancer. Kaso nga lang, ang corona kasi, ang mga Delta variant na yan, ang ano dyan, yung pagkakahawa. Ang cancer naman, hindi nakakahawa. Yan naman po ang pagkakaiba dyan. Pero sa casualty, mas marami di hamak ang casualty sa cancer. Okay, so ngayon po, isa sa mga common cancer ay colon cancer. Ang isa sa pinaka-pangkaraniwang cancer sa bituka o colon cancer, ito ay tinatawag ding colorectal cancer. At dulot ito ng pagkakaroon ng mga tumor sa malaking bituka, yung large intestine. Kaya yung mga sinasabi, ay hindi ako nagdudumi, minsan once a week lang or twice a week lang. Yan po, delikado po yan. Kasi po, kumakain tayo ng kumakain, yung mga waste product, napupunta po yan sa large intestine. Kung hindi po natin yan po na ilalabas, pag hindi natin yan na idudumi, andyan po yan nakaimbak. Di ba? Hanggang sa delikado na magkaroon tayo ng cancer sa bituka. Okay. Kaya ay lagi nating tatandaan na pag tayo kumain, kailangan mailabas natin yung mga waste materials sa ating katawan. Kaya subaybayan natin ang pagdudumi. The most ay magdumi ka every other day. Yan po ang pinaka matagal, every other day. Pero if you can do it every day, mas maganda. Okay, diyan po nakakatulong ang mga produkto ng Miracle Health Corporation, yung Amazing Trio, Amazing 4, or ang Mega 1. Ang sintomas sa sakit na ito ay ang pagkaroon ng pagbabago sa mga nakaugalian sa pagdudumi, pagdurugo sa puwet, pagkaroon ng dugo sa dumi, pagdalas ng pagkaroon ng kabag, pamumulikat sa tiyan, pananakit ng tiyan at pananamlay. Nilulasan ang kanser sa malaking bituka sa pamagitan ng radiation therapy, chemotherapy at operasyon. At iba pa. Ayan. Yan po sa traditional. Sa aming nasa natural, yan naman yung ating Amazing 4. Diba? Or Mega 1. Okay. Sintomas. Sa mga unang stage ng cancer na ito ay maaring walang mga sintomas. Kapag lumala na ay napapansin ang mga sumusunod na mga palatandaan. Kasi po ang problema ng ating mga kababayan, pag hindi pa sumakit ng gusto, parang oy, ano lang, dumumi lang na may dugo. Hindi pa yan na-alarma. Ay, dumugo ang puwet. Hindi pa sila na-alarma. Ang dumi, may dugo. Hindi pa sila niya alarma. Iyan po yung mga palatandaan na maaring may cancer ka na. Pero initial stage. Sa initial stage po, iyan po yung madaling lunasan. Pero pag advanced stage na po, iyan po ang mahirap na lunasan. Okay. So kasi ang Pilip tayong mga tao, gusto nasa advanced stage na. Yung ikaw ay delikado na, isang paa, isang kamay, nasa hukay na. Ganon. Hindi kasi tayo yung prevention. Ayaw natin noon, prevention is much better than cure. Ayaw nang ganon. Di ba? Kasi gastos lang yan. Bakit ang pera mo? Basta yung ba forever yan? Yan ang hindi ninyo ginagamit ang inyong isip. Sabi nga ng isang senador, gamitin ang kokote. Di ba? Tama po yan. Kukuti, kaya nga may kukuti, kaya ka nagtrabaho, kaya ka nagnegosyo eh. Alagaan mo ang buhay mo, hindi yung pera mo. Pera mo yan, nakukuha mo yan eh. Pero buhay mo, pag nawalang buhay mo, pati pera mo, mawawala rin yan sa'yo. Simpleng-simple po yan. Kaso matigas ang ulo, karamihan. Karamihan po hindi lahat. Bato-bato sa langit, huwag ang tamaan ay huwag magagalit. Sa inyo po yan. Buhay ninyo yan eh. Ang importante sa akin, buhay, healthy. Di ba? Kayo kung ang importante sa inyo, pera, sa inyo po yan. Buhay po ninyo yan, hindi ko pera, hindi ko buhay yan. Okay.
Oh, sa mga unang stage ng cancer, ito ay maaring walang mga sintomas. Kapag lumala na ay napansin ang mga sumusunod na palatandaan. Ayan, di ba? Ayan, napaliwanag ko na sa inyo. Oh. Oh. Kasama na po dyan ang hindi maipaliwanag na pagbagsak ng timbang. Malabis na pagkapagod at pananamlay. Pagkaroon ng pakiramdam na parating puno ang tiyan. Di ba? Pagkaroon ng kabag, pagkaroon na hindi komportableng pakiramdam sa tiyan, pagpupulikat nito, pagkaroon ng dugo sa dumi, di ba? Pagdurugo sa puwet, pagkaroon ng pabago-bagong pagdudumi kagaya ng pagtitibi o kaya naman ay madalas malabis na pagdatae. Yan. So yan po ang mga sintomas ng may colon cancer. Mga salik sa panganib. Ang ilan sa mga salik sa panganib ay pagkaroon ng kanser sa malaking bituka ay ang mga sumusunod. Edad. Age doesn't matter, di ba? Kung marunong ka sa buhay mo, kahit ang umidad ka pang 100, pwedeng wala kang colon cancer. Pero kahit ang edad mo 30 ka pa lang, matigas ang ulo mo, baka magkaroon ka ng cancer. Di ba? Yan po kasi ang mga sinasabi natin. Maaari magkaroon ng cancer sa colon ang sino man, subalit mas mataas ang posibilidad magkaroon nito ang may 50 na taong gulang pataas. Okay, kasi nga po mahina ng panunaw. Ay kumakain ka pa ng kumakain ng matitigas, puro ka karne. Di ba? Puro ka steak, di ba? Sa akin kamuti na lang. Di ba? Sabi, Doc Joy, mahilig ka sa kamuti. Utot ka ng utot. Ano man kung umutot? Di ba? Wala namang amoy. Di ba? Ang amoy ay perfume. Natatawa si Amazing Diamond, si Miss Miga Diamond Arlen, na ang utot daw sa pagkain ng kamote ay perfume. Sa akin po, perfume yun. Di ba? Kaya bumili na kayo sa akin ng perfume. Dati na nagkaroon ng cancer sa colon, ang mga taong dati na gumaling mula sa colon cancer ay maaari ulit magkaroon na nito sa hinaharap. Tama po yan. Nagre-recur, marami pong na-recurrence ang cancer. Maniwala po kayo dyan. Kahit nakita po ninyo, yung pag nag-recur, yung pong pinakamahirap, mas matindi. Diba? Kaya kailangan ninyo ang Mega 1, Mega 1, Mega 1, Mega 1, Amazing 4, Amazing 4, Amazing 4, Amazing 4. Ay, magaling na, Doc. Magaling ang alin. Naubos ba ang cancer cells mo? Hindi naman kasi sige, huwag ka nang uminom. Tingnan mo, pag yan bumalik, ay ubusin ang pera mong natitira. Kasi matigas ang ulo mo, kuripot ka masyado. Pagkakaroon ng cancer sa colon sa pamilya, yan, genetic na naman po yan, genes, family history. Mas mataas ang posibilidad ng pagkaroon ng cancer sa malaking bituka kung ang tao ay may mga kamag-anak na nagkaroon nito. Yan, hereditary. Kaya dapat mas lalo kayo mag-ingat, di ba? Mga problema sa malaking bituka, ang pagkaroon ng mga chronic o babalik-balik na mga kondisyong inflammatory sa malaking bituka kagaya ng ulcerative colitis at Crohn's disease ay nagpapatas ang posibilidad na magkaroon ng cancer sa colon. Yan, mga colitis na yan, Crohn's disease na yan. Hindi wastong pagkain. Yan sinasabi ko, wastong pagkain. Sa gabi maglugaw na lang kayo, kamote, di ba? O oatmeal. Ang pagkaroon ng kapag ang kinakain malabis na sa taba at kakaunti sa fiber, ang posibilidad ng pagkaroon ng cancer sa colon ay lubang tataas. Mahilig ka sa taba. Samantala ang gulay mo, kulang ka sa fiber. Iyan po ay malaking percentage para magkaroon kayo ng colon sa cancer. Di ba? Colon cancer. Kaya kumain ang taba paminsan-minsan lang. Kumain maraming gulay, prutas. Kakulangan sa pagkilos. Ang mga taong kulang sa ehersisyo o sa mga araw-araw na pagkilos, mayroon ding mataas ang posibilidad na magkaroon ng cancer sa malaking bituka. Kaya kailangan ay
lakad, huwag lang upo ng upo, di ba? Kailangan din na aalog ang ating katabaan. Napag-alaman ang pagsuri sa ang mga taong mataba ay mas mataas na posibilidad na magkaroon ng cancer sa kulon kaysa mga normal na timbang. Yan. Okay, so kailangan po ang timbang ninyo ay wasto, di ba? Pagkaroon ng diabetes, salik din sa panganib pagkaroon ng cancer sa kulon ang pagkakaroon ng diabetes. Ito ay dahil sa pagbaba ng insulin activity sa katawan ng pasyente. Kaya yung mga may diabetes, nako, mag-ingat po kayo. Kaya mag-slimmers rice po kayo. Yan, slimmers rice. At, kamuti. Paninigarilyo, sinabi ko naman, sigarilyo na naman. Kaya yan talaga, magagalit sa atin si Governor, Chabet. Kasi ako talaga ayaw ko manigarilyo. Ang mga taong naninigarilyo ay mas mataas ang posibilidad na magkaroon ng cancer sa kulon dahil sa mga kimikal na nasa sigarilyo. Pag-inom ng nakakalasing na inumin o sobrang pag-inom. Ang labis sa pag-inom ng mga nakakalasing na inumin ay nagpapataas ng posibilidad ng pagkaroon ng cancer sa malaking bituka dahil sa nakakasamang katangian ng mga ito. Kaya kung uminom daw ay pampakondisyon lang, di ba? Pagsasailalim ng radiation therapy para sa ibang uri ng cancer. Ang radiation therapy ay nagpapataas din ng posibilidad ng magkaroon ng cancer sa kulon dahil maaari nitong masira ang mga malusog na mga cell sa malaking bituka. Yun. Sinabi ko na nga. Yan na. Base sa research po yan. Kaya mag-isip-isip po kayo, radiation therapy, chemotherapy. Namamatay yung mga malusog na cells. Okay. Etnisidad. Napag-alaman ng pagsuri ng mga African American ay maghihigit na mataas na posibilidad ng pagkaroon ng cancer sa malaking bituka. Yung mga ethnic people, etnisidad, di ba? Pag-iwas, ang pinakamainam na paraan sa pag-iwas sa cancer sa kulon ay kadiscovery at paglapat ng lunas dito habang maaga pa, di ba? Habang nasa initial stage. Kaya yung sintomas pa lang na yan, ay wag na natin pagwalang bahala. Huwag matigas ang ulo natin. Kasi ikaw lang po mapiperwisyo. Hindi po ibang tao. Huwag po masyadong kuripo tayo. Diba? Lalo pag nagkakaedad ka na, gastusin mo ng pera mo para sa iyong kalusugan. Diba? Kasi, anong gusto mo? Ma-hospital, gagastos ka 100, 200, 300, 500, 1,000,000? O gagastos ka lang ng 20 mil? 30 mil o 50 mil o 100,000. Gamitin ang kukote, di ba? Okay. Maaari rin gawin ang pinaka-paraan ng pag-iwas sa cancer sa kulon ay pag-discover at paglaban ng lunas habang maaga. Kaya napakahalaga ng regular na screening sa malaking bituka, colonoscopy, at pagpapasuri sa dugo. Maaaring gawin ang mga sumusunod sa mga karagdagang pag-ingat para maiwasan ang kanser sa malaking bituka. Pagtigil sa paninigarilyo, yung sinabi ko na sa inyo noon pa. Paggamit ng aspirin araw-araw batay sa rekomendasyon ng doktor. Sa rekomendasyon po ng doktor yan, ha. Pag-inom ng folic acid araw-araw batay sa rekomendasyon ng doktor. Regular na pag-ehersisyo, pagkain ng iba't ibang uri ng mga gulay at prutas, lalo na ang mga mayaman sa fiber. Yan, ang prutas. Andyan po ang ating Miracle C, andyan po Omega A capsule, di ba? Andyan po ang Omega 1, Multi-5 capsule, andyan po Omega 1, di ba? Paano makatulong ang Amazing 4? Yan na po, di ba? Paano na makakatulong? Yan po ang dapat malaman natin. Paano makakatulong ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA, aprobado ng FDA? Paano makakatulong ito sa iba't ibang klaseng kanser? Hindi lang kanser sa bituka, hindi lang kanser, pati kanser sa bulsa. Pag tayo po ay dinibdib natin, may masolusyonan pati kanser sa bulsa. Okay, maliwanag. O saan kayo makakakuha ng ganito? Di ba? Kayo gumaling nga.
sa ospital kung sakali man, pero nagka-cancer kayo sa bulsa. Dito sa atin, maaari ka nang gumaling pa sa iyong cancer, pinalakas ang iyong immune system at dinibdib mo, sinare mo sa maraming tao, di ba? Yung cancer mo sa bulsa, malamang masolusyonan pa. O, di ba? Double whammy na tinatawag. Di ba? O, saan ka pupunta? O, di ba? To try, to see is to believe. To try and try until you succeed, di ba? Huwag mo yung until you die. Okay. Maliwanag. Ang miga yan, mga super fruits po yan, ay extra, ang acai berry ay mayroong anti-inflammatory, ay cytotoxic na nagagawa para sa may mga colon cancer. Ang blueberries at cranberries naman ay taglay ang sangkap ng ellagic acid, phytochemicals at polyphenols na tumutulong sa pagtanggal ng cancer cell sa katawan. Yan. Ang pomegranate naman, dyan sa Mega-E capsule at Mega-1, nakakatulong upang makaiwas gaya ng colorectal cancer o colon cancer sa may mga prostate bone cancer at iba pang uri ng cancer. Yan. Ang shiitake mushroom naman, dyan po sa Multi-5 capsule at sa Mega-1, ay may polysaccharides at lintinyan na nagpapalakas sa immune system ng katawan. Yan, pag malakas ang immune system mo, may panlabang ka na napakaganda. Reishi, tumutulong upang hindi na kumalat ang infection o anuman na viruses sa katawan. Maitake, mayaman din sa antioxidant, tumutulong sa maalis ang free radical sa loob ng katawan at para matunaw po ang mga bukol-bukol. Yan. Agaricus blacei, nilalabanan ang cancer cells. Yan po ang God's mushroom, very powerful mushroom. Ang Agaricus blacei na galing po saan? Yan po yan sa Brazil. At yan po ay nasa ating Multi-5 capsule at sa Mega-1. Okay. Maliwanag. Ang miracle naman ay ito na kakatulong din upang mas lalo mapalakas ang immune system upang malabanan ang iba't ibang uri ng infeksyon, germs, bacteria at maging ang cancer. Yan. At doon naman po sa ating Mega-1, dinagdagan po natin ito ng nakakatulong po yung turmeric, luyang dilaw, ay nagtataglay ng gingerols na siya nakakatulong sa may sakit, kaya nakatulong ito sa mga masugpo ang cancer. Ang broccoli naman, mayroong anti-cancer properties, taglay din nito ang vitamin K, may karapatan upang maiwasan ang blood clotting sa loob ng katawan, upang maiwasan din ang pagkaroon natin ng cancer. Moringa, mayaman din sa antioxidants, nagpapatalas at pinapangalagaan ang utak at pag-iisip ng tao, magaling sa may mga sakit at sa atay dahil sa punong-puno ito ng mga antioxidants at nakakatulong din doon sa may mga cancer. Kasama na po dyan ang cancer sa large intestine o colon cancer. Milk thistle, malaki na ito tulong sa paglimita o pagpigil ng cancer cells upang dumami. Yan. Nililimitan niya. Okay. At huwag nang dumami. Nagpapalakas din ito sa ating resistensya. Milk thistle. Yan. Yan po ay nasa Mega-1 po yan. Ang balaya and bitter melon, nakakatulong sa may mga colorectal cancer, pancreatic cancer at iba pa. Yan, di ba? Napakaganda po yan. Kayo, ano po ang masasabi ninyo? Kaya nga sinasabi ko sa inyo, subukan para mapatunayan. Pag sinubukan po ninyo, ay maganda po ang pag-asa natin na tayo ay malunasan ang mga cancer cells, ay mamatay po yan. Papatayin po ng ating malakas na immune system, lalo-lalo ng ating natural killer cells. Kakatayin niya ng mga cancer cells. Pero pag late stage niya, dyan na po tayo hirap na hirap, di ba? Kaya habang hindi pa late stage, nag-umpisa pa lang, labanan na natin, di ba? Huwag natin ay gastos. Bakit? Bakit ka nagtatrabaho? Bakit ka nagninegosyo? Anin mo ang pera mo, di ba? Sino ang pinaglalaanan mo yan? Buhay mo, hindi. Dapat buhay mo muna. Kasi ikaw ang naghirap niyan bago ibang tao, di ba? Very simple po yan. Di ba? Ngayon, pag gumaling ka, gawin mo ng lahat para ikaw ay kumita. Ayan.
ako gumaling sa ganyan. Oh. Subukan ninyo para ang pera ninyo mapakinabangan ninyo. Oh, sinubukan nila lahat, natulungan mo, nabawi mo yung ginastos mo. At nabawi mo na, nung nabawi mo, kumita ka pa, happy ka pa, di ba? Yan ang sinasabi ni ng isang senador. Gamitin ang kukote. Tama po yan, gamitin natin ang kukote. Hindi po yung bituka, di ba? Oo. Sa lahat pong gusto mag-ipag-ugnayan kay Dr. bukas maaga tayo sa 0998-975-8121. 0998-975-8121. At tagpuan tayo ang booking office natin sa harap ng Bangko Sentral, Food Panda, katabi po ng Angeles Cake, dito po sa Cabangan West, Barangay 18, Legazpi City. Ang aking contact number 0998-975-8121. 0998-975-8121. At of course, ang ating pong sa ating pong booking office, yan po ang ating booking sa outlet po natin. Ang outlet po ni Miss Migawan, Miss Diamond Arlene ay matagpuan sa Purok 1, Kimantong Daragalbay, malapit po sa Shell gasoline station dyan sa Daraga, and sa likod lang po ng UB Express Terminal going to Pilar, Sorsogon. Ang kanyang contact number 0946-051-9050, 0946-051-9050. So mga kamising, ano na po kayo? Ating mga kasamahan ay mga sapphire. Ano na po ang ating mga sapphire, di ba? Ang mga sapphire po natin ay dapat sapphire kayo. May 7 ways to earn na kayo. Kailangan pukpukan na kayo. Pukpukan na tayo, mga sapphire, di ba? O mga emerald, where are you na? Where are you? Mga gold. Pasarado ni nanay, sa susunod, pag may programa ako, wag na magbubukas dyan. Ka mo, ilalabas pag okay? Kasi naistorbo tayo dito, maingay. Pangit ang pag maingay. Ako, magsasalita ako kahit kasi gusto kong maayos ang programa natin. Yan ang dapat matanda natin. Ayaw ko ng programang hindi maganda. Kailangan meron tayong Okay, so yan po. So lahat po natin ng sa lahat po nating mga ka-amazing, di ba? Alam na po ba ninyo, tayo po yung nagkakaintindihan na. No. Tayo po nagkakaintindihan na. Kung nagkakaintindihan po tayo, gusto ninyo ng tulungan, magtulungan tayo. Kung gusto po ninyo magtulungan tayo, salamat. Kung ayaw ninyo, wala akong magagawa. Baka sobra na ninyo yung yaman ninyo, sobra na kayong ay nasa inyo yan, di ba? We are doing our very best to help you out, but we have to help each other. Hindi puro problema, puro sabihin natin, ay, nangangailangan ako ng ganon. Okay, so binibigay natin halos lahat. Pero ako ay gusto ko pong mas maganda. Mas marami, di ba? Ganun po 'yan. Ako ay hindi kasi ako sanay sa mga sa mga maliliitan, sa totoo lang. Sa maliliitan na success, sanay po ako sa malakihan na success. Kaya kung kayo po ay gusto ninyong malakihan ng success, magtulong-tulong po tayo. Hindi tayo yung nakalibre lang ng pagkain, tuwang-tuwa na, hanggang ganun na lang tayo niyan. Ay, kumita ng 2,000, tuwang-tuwa na. Hindi. Unlimited. Huwag ka matuwa, Miss Diamond Arlene, ang kumita ka lang 30 mil isang buwan.
ikaw ay pang 300,000 in above 1 buwan. Ganon yan eh. Diba? Ganon po yan. At ang kagandahan dito, ano sa magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo.